pagibigin sa riwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piging sa riwain, pagliligtas niya sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal na mga kapatid, sa araw na ito, muli nating papurihan, pasalamatan ang Panginoong Diyos sa lahat ng mga pagpapala at biyaya na patuloy niyang ipinagkakaloob sa atin, sa Kanyang walang hanggang pag-ibig sa ating lahat. At upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin muna natin ang ating mga nagawang kasalanan at mga pagkukulang at atin itong ihingi ng tawad sa Panginoon upang tayo maging marapat gumanap sa pagdiriwang na ito. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauwang masuwayin. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kaming sinagip mo sa kaalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po ay magsiupo. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Noong mga araw na yon, umalis si Jacob sa Beersheba at nagpunta sa Haran. Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minamuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Isang bato ang inuna niya sa kanyang pagtulog. Nang gabing yaon, siya'y nanaginip. May nakita siyang hagdan na abot sa langit at nagmamanhik-manahog doon ang mga anghel. Walang ano-ano'y nakita niya ang Panginoon sa tabi niya. Wika sa kanya, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. Ang lupang ito na inyong hinihigan ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. Darami sila na parang alikabok sa lupa at malalaganapan sin nila ang apat na sulok ng daigdig. Sa pamamagitan mo at ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa. Tandaan mo, subaybayan kita at ipagtatanggol saan ka man magpunta at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita hihiwalayan hanggang sa matupad ang lahat ng sinasabi ko sa iyo." Nagising si Jacob at ang sabi, "Hindi ko alam na narito pala ang Panginoon."
Napakangingilabot ang lugar na ito. Ito ang bahay ng Diyos at ang pintuan ng kalangitan. Maagang gumising si Jacob ng umagang iyon, kinuha niya ang inumang bato at tinayo nilang isang alaala. Binusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Tinawag niyang Bethel ang lugar na iyon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jacob ng ganito, O Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakainit pararamtan at makakabalik na muli sa bahay ng aking ama. Kayo po ang magiging Diyos ko. Sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayon ko ng batong alaalang ito at iaalay ko sa inyo ang ikapu ng anumang ipinagkakaloob ninyo sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Siyang nagahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan. Makapagsasabi sa kanyang Panginoon, Muog ko tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkakatiwalaan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ika'y ililigtas niya sa panganib, sa umang nabitag, at kahit anumang mabigat na salot, di ka magdaranas. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak, sa kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas, iingatan niya at ipagsasanggalang, pagkat siya'y tapat. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong kikilanlin. Pag sila'y tumatawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan at kung may hilahil ay sasaklohan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, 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 alleluia. Si Kristo ay nagtagumpay, nalupig ang kamatayan, nagdingding ang pagkabuhay. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus, may dumating na isang pinuno ng mga Hudiyo. Lumod ito sa harapan niya at ang sabi, Kamamatay lamang po ng aking anak na babae, ngunit sumama lamang kayo sa akin at ipatong ang inyong kamay sa kanya, ay mabubuhay siya. Tumindig si Jesus at sumama sa kanya, kaya hindi ng kanyang mga alagad. Sumunod din ang isang babaeng may 12 taon ng dinudugo. Lumapit ito sa likuran ni Jesus at hinipo ang laylaya ng kanyang damit. Sapagkat sinabi niya sa sarili, Mahipo ko lang ang kanyang damit, ay gagaling na ako. Bumaling si Jesus at pagkakita sa kanya'y sinabi, Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananalig. Noon di gumaling ang babae. Nang dumating si Jesus sa bahay ng pinuno,
nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang maraming taong nagkakaingay. Sinabi niya, "Magsilabas kayo, hindi patay ang bata, natutulog lang." At siya'y pinagtawanan nila. Ngunit nang mapalabas na ang mga tao, pumasok siya, hinawakan sa kamay ang bata at ito'y nagbangon. At ang balita tungkol sa pangyayaring ito ay kumalat sa buong lupaing yaon. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Tayo po ay magsiupo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po, Padre. At magandang hapon din sa mga patuloy na sumusubaybay, nanonood sa ating live streaming sa kanilang Facebook. Meron hong isang kwento tungkol kay Pedro. Si Pedro ho ay nahulog sa isang akala niya ay isang talos niya sa kanyang pag-iisip, nahulog ho siya sa isang bangin. Malalim si Pedro, ay nagpagulong-gulong si Pedro. Abay, buti na lamang ho napakapit siya sa malagong damo. Dalawang kamay po ang pinangkapit niya upang hindi siya mabitaw. Pero dahan-dahan hong nabubunot na yung damo. Takot na ho si Pedro at bigla po siyang napasigaw, "Lord, tulungan mo ako!" Aba, ay may isang tinig hong narinig si Pedro. Ang sabi nung tinig, "Bumitaw ka!" Aba, sabi ni Pedro, "Lord naman, bakit mo ako pinabibitaw? Pag ako'y bumitaw, mahuhulog ako." Ang sabi ni Pedro, "Ganito na lamang po." Abay, demanding. "Patibayin nyo na lamang po ang aking kinakakapitan upang hindi ako mahulog." Nung yun po ay mga alas 7 na ng gabi, madilim na ang lugar. At pinatibay nga, mabait naman si Lord. Pinaabot hanggang umaga, nakakapit. Ngalay na si Pedro. Nang pumutok ang araw, nakita ni Pedro ang kanyang kahulugan. Wala pang isang dangkal mula sa lupa ang kanyang kinalalagyan. O di ba mga minamahal na mga kapatid, madalas dinidiktahan natin o tinuturuan natin ang Diyos kung ano ang gagawin natin sa ating buhay. Kung ano ang gagawin niya o kung ano ang gagawin natin sa ating buhay. Minsan, tinuturuan, mas magaling pa tayo minsan sa Diyos. Pero ho, mga minamahal na mga kapatid, may magandang itinuturo sa atin ang mabuting balita. Dalawang bagay na babaunin ninyo pag-uwi. Una, it's about faith. Pananampalataya. Narinig naman natin ang pananampalataya ng dalawang karakter na binibigyan din sa ating ebanghelyo. Yung una, yung anak ng pinuno ng babae, na babae, o yung pinuno mismo, kasi lumapit sa Panginoon, nagmamakaawa. Pumunta po kayo sa bahay, mahawakan nyo lamang ang anak kong babae, siya'y gagaling, siya'y mabubuhay. At habang siya'y naglalakbay, naglalakad, abay, meron namang isang babaeng dinudugo ng 12 taon na. Diga ang panalangin ng babaeng dinudugo ay ito naman, "Mahawakan ko lamang ang laylayan o ang kanyang damit, ako'y gagaling na." Mga minamahal kong mga kapatid, bakit nga ba pananampalataya ang kailangan natin sa ating buhay? Kasi ho, madalas sa ating pananalangin, tinuturuan natin ang Diyos kung anong dapat niyang gawin sa ganitong paraan
dapat ang kalooban niya ang masusunod, hindi ang kalooban natin. Balikan po natin kung ano ang ibig sabihin ng pananampalataya. Akin nga rin pong binalikan kanina, aking binasa ayon sa turo ng ating inang simbahan, ang katisismo. Ang sabi ay, faith is not just wishful thinking or hoping. Yung pananampalataya pala ay hindi basta lamang yung gugustuhin mo. Yung basta-basta na lamang, Lord, dapat ako'y ganito. Lord, ganito ang gusto ko. Hindi po, kasi ang pananampalataya'y ito. Faith is a certain knowledge given by special grace and revelation from God by which a person freely assents to belief. Special grace, special na ibinibigay at inahayaan ng Diyos na makita natin, at ito ay libreng ibinibigay sa atin na may ano. Ano ang kailangan natin? Aba, kailangan po yung buong pagtitiwala. Yung faith na may pagtitiwala. Paniniwalang gagaling ako. Kasi yun po yung nakita natin doon sa 12 taon ng dinudugo. Diga? Di naman po niya talaga binanggit. Hindi niya kinausap si Jesus eh. Ang sabi niya lamang, mahawakan ko lamang sa katahimikan ng kanyang puso. Alam kasi ng Diyos yung kanyang pinagdaraanan. Diyos si Jesus eh, alam niya. Sa atin hong buhay, alam ni Jesus kung ano yung pangangailangan natin. Kahit hindi natin sabihin sa kanya, tilingin, alam ng Diyos kung ano yung pinagdaraanan natin. Ang gusto lang ng Diyos, yung buong pananampalataya natin ay dapat naroroon. Ano man ang mangyari, wala mang mangyari, sasampalataya pa rin sa Diyos. Yun po yung faith. Yun yung pananampalataya. Pangalawang bagay, humility. Pagdulog sa Diyos, kailangan ng kababaan ng loob. Malaki pong parang kaiyan dun sa pinuno ng mga Hudiyo, opisyal, na lumapit kay Jesus. Kasi Hudiyo, pinuno, pero nagpakababa ng loob na lumapit kay Jesus. Diga ang hiling niya para sa kanyang anak. Ipatong niyo lamang po ang inyong kamay, gagaling ng aking anak na babae o mabubuhay siya. Kaya naman, ano po ang magandang ipinakita sa atin Jesus at katotohanan sa buhay natin? Kung tayo po ay laging mayroong kababaan ng loob at pananampalataya sa Diyos, matutupad ang ating mga dasal at kailingan sa Kanya. Kahit hindi ho natin sabihin, banggitin kay Jesus, kahit sa katahimikan ng ating puso, alam na alam ni Jesus ang kasuluk-sulukan ng ating puso. Kasi ho, ramdam ni Jesus at alam niya ang pangangailangan ng naririto ngayong nananampalataya sa Kanya. Mga minamahal kong mga kapatid, huwag nawa nating diktahan ang Panginoong Diyos. Bagkos, ating ipagpaubaya sa Diyos yung kalooban natin. Sapagkat, kung tayo'y sumasampalataya sa Diyos, hayaan natin siya ang gumawa ng pamamaraan kung saan, kung kailan niya gustuhin na mangyari sa ating buhay. Faith and humility. Naging aral nawa sa atin yung kwento. Diga? Ang sabi ng Diyos sa tinig, bumitaw ka. Kaso nga lang, hindi siya nakinig. Kasi maganda sa ating buhay, nakikinig tayo sa kung ano yung sinasabi ng Diyos sa atin.
Paano po natin yon matutugunan, yung pakikinig na iyon, o makikita natin ang kalooban ng Diyos, o paano natin maunawaan ang kalooban ng Diyos sa katahimikan ng ating puso. Kasi alam ng Diyos kung ano at paano nahihirapan ang kanyang mga anak. Mga minamahal, sa misang ito, ipagdasal natin ang bawat isa, lalo't tigit ang mga taong nangangailangan ng lubos. Tayo rin na naririto ngayon, ipagdasal natin ang bawat isa. Na nawa sa kalooban ng Diyos, may kababaang loob nawa at pananampalataya tayong manalig, kumapit sa Diyos. Makinig sa kung ano ang gusto ng Diyos para sa atin, hindi sa kung ano ang gusto nating mangyari sa ating buhay. Pagpalainawa tayo ngayon at magpakailanman. Amen. Para sa maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayon nananalig, nagmamahal sa'yo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain namin ay iyong sa iyong ngalan ay siya nawang sa amin dumalisay upang ito ay maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan. Sa pamamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas, sa pagupuri nami ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya, kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ang papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka pong may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpapagay sa iyong kadakilan. Dinarakila ng lahat ang naparito mong anak na siyang nagmulat sa bulak, sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo.
bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagati at iniayo niniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niyang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin, ipahayag nating lahat ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo't pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Kung Jesus naming mahal, iligtas mo kami tanan. Ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarap at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming Santo Papa at ni Gilbert naming Arsobispo at Tantanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang kalinis-linisang esposo, kaysa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Tayo po ang lahat. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, atin po ngayong ipahayag ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan, araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagkapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo't maghangad ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo na may paggalang. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng ating mga kasalanan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
katawan ni Kristo. Amen. Sa gawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami iyong pinapakinabang ay loobin mong laging lumingon sa pinanggalingan nang tinanggap namin ngayon para pagsaluhan. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin na pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietralcina, Munging Banal, Pintakasing Santo ng Milenyong Kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis.
Sa iyo namin inalalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat-dapat kami po ay pagbigyan. Bendisyonan at basbasan maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwing ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Magsiyo po muna po sa magdali para sa ilang patalastas. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kung inyo pong mapapansin, ay sinasagawa na natin ang pagsasayos ng extension area sa gilid ng main church at ang minor repairs ng Divine Mercy Sanctuary. Muli po kaming nananawagan sa mga may mabubuting puso na nagdanais maging bahagi ng paggawain ito. Mangyari makipag-ugnayan po kayo sa opisina ng parokya o sa pamisahan para sa inyong mga tulong at donasyon. Ikatlo, mga kapiyo, ang Osteria ay lugar dito sa pambansang Dambana na maaaring puntahan at kainan ng mga bumibisita dito. Itinayo natin ito bilang bahagi ng Updated Complementary Norms to the 1983 Canon Law and Requirement of the CBCP as a National Shrine. Kaugnay nito ay mahigpit tayong pinaalalahanan sa ating panawagang Clay Go, Clean as You Go, sa lahat ng lugar sa loob ng pambansang Dambana, lalo tigit sa Australia. Paalaala po, huwag iwanan ang kalat sa mga upuan. Tayo po ay may mga basurahan sa likod at gilid ng ating simbahan. Ipinapaalam din po sa lahat na gamit ang ating main art entrance, tayo ay may mga malalaking safe and free parking dito sa loob ng pambansang Dambana. Ikaapat, mga kapiyo, palagi po nating tandaan na ang pambansang Dambana ay isang sagrado at banal na lugar. Mangyaring sa pagbisita natin dito ay sundin ang mga tama at angkop na kasuotan, tanda ng pagsamba at pagbibigay galang sa ating Panginoon. Ikalima, isang patalastas, bahagi ng layuning pagpapaunlad ad experimentum ng parokya at pambansang Dambana ni Santo Padre Puyo. Simula po noong Hunyo ay sa kapilya na ng San Pedro ipinagdiriwang ang mga pamparokyang gawaing sakramental tulad ng binyag, kasal at mga katulad nito. Gayunpaman, ang inyo pong makikita ang mga pagdiriwang ng kasal dito sa main church ngayong buwan ng Hulyo ay mga naka-reserve na schedules noong nagdaang taon pa at nagkataong napasabay naman sa pagsasaayos ng Divine Mercy Sanctuary. Mangyari makipag-ugnayan kayo sa opisina para sa mga paglilinaw at katanungan. Maraming salamat po at mangyaring panatilihin natin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Magsitayo na po ang lahat para sa pagbabasbas ng religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos Amang makapangyarihan upang tayo ay maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Maaari niyo pong hawakan ang inyong mga religious articles or items, dasalan, rosaryo, upang ito po ay basbasan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, mga rosaryo, imahen, dasalan na nagpapaalala ng iyong kabutihan, kabanalan, at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo,
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagbisita dito sa Pambansang Dambana at Parokya ng ating mahal na patrong si Santo Padre Pio. Maraming salamat din po sa mga naglingkod sa atin ngayong hapong ito. Tandaan palagi natin ang aral ng Ebanghelyo sa araw na ito. Faith and humility, kababaan ng loob at pananampalataya sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalainawa kayo ng Diyos na mapagmahal at mapagpatawad, Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang banal na misa, taglay ninyo sa inyong pag-uwi ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Humayon at ipayag kanyang pagkalingat habang isa buhay, pag-ibig at katarungan, tanda ng kanyang kaharian.